Hello mga kabay! Welcome back sa aking channel. It's me na naman, Aries1 TV. Ngayon may bago na naman akong i-share sa inyo. But bago ko ipagpatuloy, huwag mo nang kalimutang mag-subscribe sa aking channel at pindutin ang notification bell para ma-notify ka kung sakaling meron akong mga bagong video na i-upload. So yun mga kabay, ngayon ang aking ituturo sa inyo ay kung paano ma-recover or paano natin ma-restore ang mga deleted logs and messages. So ngayon mga kabay, aking ituturo sa inyo kung paano ito gagawin. Huwag kayong mag-skip ng aking video para masundan nyo ang aking ituturo sa inyo. Ngayon, gagamit tayo ng isang application at itong application na ito ay legit. Lahat ng mga na-delete ay ma-restore niya. So, ang gagawin natin, punta muna tayo sa Play Store. At dito, ang hahanapin nyo ay itong SMS Backup and Restore. Itong application na ito ay ang inyong hahanapin. So dito meron na siyang 4.4 stars at 123,000 reviews at meron siyang 10 million downloads at halos lahat ang kanyang reviews ay good reviews at meron pang excellent reviews. Wow! Yun mga kabay, pagkatapos nyo nang ma-install, i-open natin. So, okay mga kabay, kung ang gusto nyong ma-restore yung mga calls at mga messages ng cellphone sa inyong husband, ay syempre doon nyo ito i-install. So, pag open nyo, ito ang kanyang interface. So welcome. SMS Backup and Restore protects your important messages and call logs. Okay, get started. And then allow lang natin. And then allow. Next, allow lang. Allow pa din. And then dito, okay, meron siyang kung ilan ang gusto nyong ma-backup or ma-restore, ay meron siya ditong nakalagay. Kung ilan ang inyong na-delete or na-erase, ay makikita nyo dito sa ibabaw. So, nakita nyo ba? And then, pagkatapos, so, punta kayo dito sa tatlong guhit, tatlong lines, at pindutin nyo ito. And then, dito, makikita natin na meron siyang backup now, restore, transfer, view backups, and then dito, scan lang kayo dito. Then, pagkatapos, kung gusto nyong gumamit ng backup sa pamamagitan ng cloud, pindutin nyo lang ang backup now. Okay. Dito, dapat itong messages at ang call logs ay naka-on itong dalawa kasi ito ang gusto nating ma-restore at ma-backup. So, itong dalawa ang napaka-importante, i-on natin itong. And then dito, meron siyang advanced option. Then, dito meron siyang attachments and media. So, meron siyang selected conversation only. Kung gusto nyo ito lang ang i-backup nyo, so i-on nyo lang ito. Okay. And then, within date range, okay, iset nyo lang kung kailan ang gusto nyong i-backup. So, kung gusto nyo, bali 1 month, so kayo na ang bahala na mag-set nito. Okay. Pagkatapos, dito sa ibaba, meron siyang backup location. So, meron ditong more backup locations. Pindutin nyo lang ito.
Ayan, marami kayong mapagpipilian. So, kapag meron kayong Google Drive account dito, so mag-login lang kayo at ito ang pipiliin nyo. So, halimbawa, ito ang ginamit nyong para backup. Meron din siyang date range, yung date range, kung kailan siya ma-delete. So, kung gusto nyong huwag na lang i-delete, ito ang pindutin nyong do not delete. So, ayan. Halimbawa, yon ang gagamitin nyo. So, next, kung gusto nyo rin dito sa Dropbox setup, kung meron kayong account dito, so ganon din ang inyong gagawin na settings. So, OneDrive. So, ayan, yun lang, magkapareho lang ang kanyang setup. So, dito, your phone, meron din siyang your own folder. So, ayan, pumili lang kayo dito kung anong folder ang dapat ninyong lagyan ng inyong backup. And then, back tayo. Okay. So, ayun na. Pagkatapos, so kung gusto nating makita yung mga binackups natin ay dito natin makikita. Dito sa local, Google Drive, Dropbox, at OneDrive. So, ayun. So, lahat ng mga binackup natin ay dito natin makikita sa isa sa mga ginamit nating backuppers. So, dito, pwede rin nating i-transfer. So, are you transferring to or from this phone? So, pwede pa pala nating i-transfer to another phone ang ating binackup. Pero, kung data lang ang ginamit natin, ay hindi siya pwede kasi ang pwede lang niya is Wi-Fi, over Wi-Fi lang. So, mga kabay, mas okay sa akin kung meron tayong cloud account para mas madali tayong maghanap ng location para doon natin ma-restore or ma-save ang ating binackup na mga files. So, yun lang muna mga kabay ang aking ma-share sa inyo ngayon. Sana naintindihan nyo at may nakuha kayo sa aking tutorial ngayon. So, once again, thank you for watching mga kabay at God bless sa ating lahat at ingat kayo dyan. At shout out sa mga solid supporters ko dyan. Sana nasa mabuti kayong kalagayan at thank you sa pagpatuloy ng pagsuporta sa aking mga videos. So, thank you for watching mga kabay. God bless us all.